Mga kasinag, magandang hapon. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, kauwi lang namin dito sa bahay. Gawa ng hinanap nga namin si Bagwis kanina. Ngayon pala mga kasinag, i-update ko po kayo tungkol dito kay Ate Arian. Kasi mga kasinag, may nagpadala na po sa akin ng pera na tulong para kay Ate Arian. Ang nalikom na namin pera mga kasinag ay 26,000. Kasi yung lista. Ito yung lista mga kasinag. Ang nalikom na naming pera mga kasinag, para kay Ate Arian nga, 26,807 pesos. May point pa pala, 0.27. Kailangan klarado mga kasinag eh. Shout out ko muna sa mga nagpadala. May nagpadala mga kasinag ng 6,500 para sa yero from California. Meron namang nagpadala ng 3,027 pesos para sa kahoy from Australia. May nagpadala naman ng 5,007 pesos from Ma'am Leia of Toronto. Tapos meron nagpadala mga kasinag ng 4,000 from Saudi. Meron ding anonymous sponsor 4,000 from Cavite 4,000. Ayaw din nila magpakilala mga kasinag. Tapos dito naman sa Seruma 200. Sinend mga kasinag sa GCash ko at 100. Hindi na sila nagpakilala mga kasinag. Kaya nagka-total tayo mga kasinag ng yan Ito yung lahat ng Nagka-total tayo mga kasinag ng 26,807 pesos 0.27 centavos. Ang itatanong ko lang po sa inyo mga kasinag, gawa ng yung nagpadala kasi mga kasinag, merong para sa bahay, merong para sa bata. Ngayon mga kasinag, tatanungin ko po kayo kung anong dapat natin gawin. Kasi kung bata naman po ang uunahin natin mga kasinag, ang pera na nalikom namin na ito, hindi po sasapat para sa operasyon ng bata, para maibalik yung kanyang bituka. Kasi yung bituka na yun mga kasinag na nakalabas dito ng bata, doon lumalabas yung dumi. Doon lumalabas yung dumi ng bata mga kasinag. Doon lumalabas. Kaya kukulangin yung pera na pinadala nyo. Kasi yung ibang mga kasinag, may sa bata, may sa bahay. Pero kung ang tatanungin ito si Ate Arian, sabi niya sa akin mga kasinag, mas gusto na muna niya mauna itong bahay nila kasi nagpaparaulan mga kasinag, wala naman silang maayos na tutuluyan at wala naman silang pwedeng malipatan na ibang bahay, kaya gusto niyang maayos itong bahay mga kasinag para sa kanya. Ate? Magbabagyo nito. Kasi magbabagyo, yun ang kagustuhan niya. Kaya ngayon mga kasinag, tatanungin ko rin po kayo kung sa mga nag-sponsor pala, may tanong pala ako sa inyo mga kasinag, kung yung nakalaan nyo po na pera na pinadala kay Ate Arian, kung ano po ang gagawin natin, kung unahin po ba natin yung bata o yung bahay. Kasi si Ate Arian, ang gusto niya yung bahay muna. Kasi yung bata daw po, kung sa pwede naman munang mag-antay-antay. Kung may susubra naman mga kasinag sa nalikom na yung pera na ito, yun na lang uli ang dadagdagan para makalikom ulit, makatipon para sa operasyon ng bata. Kasi kagustuhan ni Ate Arian ngayon mga kasinag, maayos lang itong kanyang bahay. Ang maging tulong ko dito mga kasinag, kung ayusin po itong bahay, po mga kasinag, yung grupo ng aming team, ang Team Lakas, walang bayad yun mga kasinag, yun ang magiging tulong. Kami ang gagawa nitong bahay, kami ang magbabayanin nito mga kasinag. Hindi na kami kukuha ng ibang babayaran, kami nang magkagrupo mga kasinag para mabuo lang itong bahay na nito nila Ate Arian. Kasi butas-butas naman talaga mga kasinag, tapos yung mga kahoy niyang iba, bulok na rin, tapos yung haligi mga kasinag, kung nakikita ko dito, putol na rin yung mga haligi, palitan na. Kaya kaming magkakagrupo na Team Lakas, ang naisip ko na magbayani na lang dito. Yun na lang ang magiging tulong namin mga kasinag. Tapos ito pang isa mga kasinag, sila Ate Arian pala, walang sariling kuryente, nakikisaksak lang. Dati kasing may kuryente sila, naputulan daw sila. Ang bayaran nila ay magkano ba niya? 1,000 plus. 1,000 plus daw yung kanilang bayaran sa kuryente. Kaya plano rin namin
ipabalik yung kanyang puntador para okay naman yung kanilang kanilang linya ng kuryente na hindi na sila mang-aabala pa sa kapitbahay. Ngayon mga kasinag, ang sa akin lang po, maghihingi lang po ako sa inyo ng advice kung ano ba ang dapat kong gawin. Kasi lalo na doon sa mga nag-sponsor mga kasinag, mag-message po kayo sa akin kung ano po dapat gawin doon sa pinadala nyo pera na tulong kay Ate Arian. Ayun lang po ang sa akin mga kasinag. Tapos nagpapasalamat ako ng marami mga kasinag sa tiwala at suportang ipinagkaloob nyo sa amin. Bilang naging tulay ako na matulungan si Ate Arian, kaya nagpapasalamat po ako ng marami mga kasinag. Sana sa mga nag-sponsor, sana hindi kayo magsawa na tumulong. Si Lord na po ang bahala na magbalik sa inyo sa lahat ng ginagawa nyong kabutihan na pagtulong sa inyong kapwa. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng sponsor. Sa mga nagko-comment pala dyan na humingi daw ako kay Kalingap tapos kay Bal Santos ng tulong sa mga vlogger mga kasinag, kung sino daw ang vlogger na malapit din dito na hingan ko ng tulong. Kaso mga kasinag, napakalayo po namin. Kami mga kasinag, ang huling bayan ng Camarines Sur, nasa dulo po kami. Kaya ang dait dito mga kasinag, ang Camarines Norte, tawid dagat. Napakalayo po namin. May nagko-comment din po na humingi din daw ako ng tulong sa Jessica Soho o kay Rapitol po. Ang gawin nyo mga kasinag, mag-hashtag po kayo. Hashtag KMGS or hashtag Rapitol po. I-comment nyo mga kasinag dyan sa comment section na hashtag Rapitol po or hashtag KMGS para marinig nila mga kasinag at matulungan si Ate Arian. Kung malaki lang ang kinikita ako mga kasinag sa YouTube, ang siyasahod ko sa YouTube, hindi na ako hihingi ng tulong mga kasinag, hindi na po ako mang-aabala sa inyo. Ako na mismo ang gagawa nito para tulungan ang mahihirap. Pero hindi ko kaya mga kasinag, kaya nga po humihingi ako ng tulong sa inyo na sa mga inilalapit ko sa inyo, mga inilalambing ko sa inyo, na sana'y magkamerong katuparan ang kanilang kahilingan. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo mga kasinag, sa inyong tiwala at suporta sa akin. Ako yung naging tulay para matulungan ang kagaya ni Ate Arian. Nagpapasalamat din pala ako doon sa tulungan natin mga kasinag na si Tatay Nicolas Bakay sa mga tumulong at sumuporta nun. Nagpapasalamat po ako ng marami. Pero ngayon mga kasinag, okay naman sila. Sana yung kahilingan ni Ate Arian magkameron din ng katuparan. Alam ko mga kasinag, parehas naman importante ang anak at yung bahay nila. Ngayon mga kasinag, magpapanahon na ng tagbagyuhan, ang problema ang kanilang bahay. Kung yung bata naman kasi mga kasinag, ang uunahin natin, hindi man talaga mga kasinag, sasapat itong pera na pinadala na tulong para sa kanila. Kasi 26,000 lang yung plus yung na ipadala. Ang operasyon mga kasinag, kulang din mga kasinag, kaya hindi rin masasapat ito. Kaya ngayon, ang desisyon ni Ate Arian para sa bahay. Pero kayo rin ang tatanungin ko mga kasinag, mag-comment na lang po kayo dyan kung ano dapat namin gawin. Kaya nagpapasalamat ako ng maraming mga kasinag, mag-comment na lang po kayo. Maraming salamat po sa lahat ng tumabang at tutulong pa. Nagpapasalamat na po ako na nangunguna na po ako na magpasalamat po sa inyo. Tsaka po kay Amboy Oragon, kay Baguis, maraming salamat po sa inyo. Diyos mabalos po. Ayan mga kasinag, sa mga nais pong tumulong pa, magpapaabot ng tulong kay Ate Arian, mag-message na lang kayo mga kasinag sa aking Facebook page na Imboy Oragon. At ilalagay ko na rin mga kasinag ang aking Gcash dito sa comment section.